Meron siyang dock, so if you have a boat. Good evening guys! Hello everyone! Welcome back to our channel. So, isa na akong pawisan. Ayan. First time namin nag-walk na medyo mahaba-haba ng asawa ko. Kasi nandito kami ngayon sa Dubai Design District. Ayan. Sarap mag-walk dito guys ha. So, para siyang Corniche near the beach. Tapos meron siyang sports center. It's a long place to walk. Ang ganda. Nag-e-enjoy si Luna. Ayan. Basketball player. Ang ganda dito guys. Basketball. Anong player? See. Make the video there. Say hi! Hello! Hi. Sabing daddy, mahihayin ka daw sa camera. Fan namin. Shout out sa daddy ko na lagi nanonood ng aming video. Ayan. See. It will go down. No? Oh, nice ha. Ay, gusto ko yun. Ayan, puntahan natin yun. Para siyang sports center. Dito na lahat. May badminton, may table tennis, basketball court, volleyball court, may skating ring. Bongga. Ningal na ako. Ayan, papayat na ako. Yay! So, ang haba nito. Parang connected tong ano na to sa Business Bay Bridge. Ayan. ماشي بقى تعطيه اكل 24 ساعه Go!